Sabi dito sa comment section, ang sabi ni Margie. Ang sabi ni Margie ay, nasaan na yung binigay ng nagbigay ng parang carpet? Di ba mayroong carpet noon na maliit? Saan mo na nilagay? Hindi mo yata nilalabhan. Paano hindi nilalabhan? Tibarang yuta. Tignan mo, oh. Ayan, nililinis ko sila. O, sige, para matanggal ang haka-haka mo, labhan na natin. Tibarang yuta.